19. O, diba? Gulat kayo, ano? Sayaw lang tayo, ha? Sa mga bisita po namin dito sa Baguio, welcome po kayo ngayon. Sana po mag-enjoy. Ito na naman ako. Ang igurot na naman ito. Sana po mag-enjoy po kayo sa panagbenga dito sa Baguio. Maraming salamat po sa pagpunta niyo dito sa amin sa Baguio. Yung mga mandurukot dyan, ha? Yung mga maglalakaw dyan, mandurukot. Hoy! Maawa kayo sa mga turista. Huwag kayo dito. Chupi kayo, mga mandurukot kayo. Woo! Panagbenga! Ang pipino. Pipino. Ang sayote. Sayote. Kumain ng sayote. Una, kaya, ay! Una, kaya.